Yan, yung special feature niya, umiilaw siya sa gabi. Hi guys, welcome back to my channel. For today, ang gagawin natin, mag-unbox tayo ng sneaker. Early gift yun ng aking minamahal. Yun, no? So, eto na. Then, the Adidas StarWars X Adidas shoe. So, ito siya, promax. Pangalan ng shoe. Worth 4,000 pesos. Kayang-kaya nyo to. 4,000 lang. So, buksan na natin. First, makita nyo kaagad is this hologram lightsaber from Adidas. Dito, kay Luke Skywalker, color green. Dito, kay Darth Vader. And StarWars Adidas logo. So, ayan. Tapos, yung description ng lightsaber. Ito. Tapos, next up, packaging. Ganda, ganda. Ganda, ganda. Pati, mga details, ganda. Open na natin yung shoe. Open natin. Yan! Wow! Ganda. And yan. Yan guys. Ganda, ganda. For only 4,000, makakuha nyo na to. Napakaganda. So, details nung shoes. Dito, puro drawing siya ng light side. Diyan sila Yoda, sila BB-8, sila R2-D2, ayan. Puro light side, C-3PO. And then, dito naman sa kabila, puro dark side. Nandyan si Kylo Ren, si Darth Vader, si Darth Maul. Ayan. Kaya siya hati. Oh. Find your force. Yan pangalan niya. Choose from light side or dark side. Tapos, ito. Yung lace niya. Merong Star Wars. And of course, the logo. Tapos sa loob. Star Wars. Tapos meron tong special feature. So, pakita ko sa inyo. Yan, yung special feature niya. Umiilaw siya sa gabi. Sa gabi. How cool is that? Sa dilim pala. Hindi sa gabi. So, kailangan mailawan muna siya. Parang yung mga glow in the dark stars. Tapos, kapag nagpunta ka sa madilim, kitang-kita na siya. Kaya nga pala siya green kasi nire-represent niya yung lightsaber ni Luke Skywalker na green. So, ayun. Very nice gift from my beloved. Ganda, ganda. Sigurado times 2 yung balik nito sa kanya. Ayun. Sige, next I'll try it on na. Ayan. So, ganda yung traction niya. Ayan, ganda. So, kapit na kapit. Pang basketball talaga siya, pero mukhang hindi ko siya pang basketball. Kasi ganda siya talaga eh. So, comfortable naman, sarap ilakad. So, yun. Kala ko, bulky siya, pero in person, pag tinignan, hindi naman siya bulky. So, okay siya. Definitely will use this pag manunod na ako ng Star Wars sa cinema. Ayan. Ganda. Okay guys, yan. Tapos na yung unboxing natin for the Adidas X StarWars shoe.
Promax 2009. So, hopefully, bigyan pa ako ni Dave ng Ultra Boost na Millennium Falcon. Just press like and subscribe kung naging okay itong review na to para sa inyo. Thanks. See you next time.